Palogtok Falls is one of the hidden gem na ipinagmamalaki ng Sorsogon, which is located in Bulusan. But before we dive into a 10 to 20 minutes na paglalakad bago mapuntahan ang mini waterfalls o tinatawag na Palogtok Falls at madadaanan mo ang green carpeted grass under a canopy of tall coconut trees and some pili trees. Hindi ka pa nakakarating doon sa mismong falls ay mamamangha ka na sa ganda ng paligid. Maraming puno, malinis na daan at preskong hangin papunta doon sa Palogtok Falls. Talaga namang masasabing hidden gem ito at ipinagmamalaki ng mga Bicolano, lalong-lalo na ng mga taga Sorsogon. Hayaan nyo muna guys na ipasilip ko sa inyo ang ganda ng paligid. Wala pa tayo doon sa mismong falls. Daanan pa lang yan guys papuntang falls, pero napakaganda na ng paligid. Sulit na sulit ang pagpunta nyo dito. Hindi kayo magsisisi. Malapit na tayo guys, andito na tayo sa kubo-kubo ng may-ari. Parang tindahan ito dati, pero nung pagpunta namin is naabutan namin na parang bodega na lang siya ng mga panglinis at pangtanggal ng mga damo. Sabi nga sa entrance, Palogtok Falls, refined by nature, a perfect place to be. Bali, ang entrance fee nga pala guys for adult is 60 pesos at yung kids is 50 pesos. Ang gayon talaga. Napakaganda. Grabe dito pala. Lat. Ito na sa CR. Bale, andito na tayo guys sa mismong mini waterfalls. Kompleto naman sila, may CR, may cottage, pwedeng magluto. Napakaganda guys, sulit na sulit ang pagpunta kahit napakalayo. At naririnig na nga natin guys yung agos ng mini waterfalls. Bale, maganda dito kasi hindi stagnant yung water. Bale, tuloy-tuloy lang.
Napakaganda at ang linis ng tubig at napakalamig. Kung kayo ay mahilig sa nature trip, maligo sa mga spring resort, para sa atin to guys, napakaganda. Only in Sorsogon. Grabe guys, panalo. Grabe. Amo. Panalo guys, saktong-sakto yung slogan nila na refined by nature, a perfect place to be. Sulit, ayos.